Philippine native tree na makasaysayan? Sa Malolos, Bulacan, sa harap ng Malolos Cathedral, merong tinatawag na kalayaan tree. Sa lilim ng punong ito, sinasabing nagpulong ang Pangulo ng Unang Republika ng Pilipinas na si Emilio Aguinaldo at ang kanyang mga opisyalis. Sinasabi na si Aguinaldo raw ang nagtanim nito, pero may mga old pictures na ng puno even before the First Philippine Congress ng 1898. Naging saksi din ang kalayaan tree sa iba't ibang historical events, katulad ng Japanese occupation. Tinatayang higit sa isang daan na ang taon ng kalayaan tree na ito. Magkaiba ang Malolos Cathedral sa Barasoain Church, ha? Although ilang meto lang ang layo nila sa isa't isa. Meron ding iconic na puno na nasa harap ng Barasoain Church na dati ring nasa sampung pisong papel. Ang punong ito ay Nara, na na-damage noong 2020 dahil sa bagyong Ulysses, pero ngayon ay going strong pa rin. Iba pa ang kalayaan tree ng Malolos Cathedral. Ang kalayaan tree ay isang Cear o Peltophorum terocarpum. Dito sa Ninoy Aquino Parks and Wildlife Center, meron ding isang CR. You know? Kulay dilaw at maganda ang bulaklak ng CR. Tinatawag din itong yellow flame tree o yellow Poinciana. Although prone to damage ang mga sanga pag malakas ang hangin. Madalas gamitin for urban forestry ang CR dahil mabilis itong lumaki, maganda ang bulaklak at mayabong ang mga dahon. Hindi kaya ng CR ang matinding tag-init, pero kaya nitong mag-survive sa malalapit sa dagat at mabuhangi na lugar. Tolerant din sa polusyon ng syudad at relatively low maintenance ang CR. Ayun! Follow, share, and help promote and mainstream Philippine biodiversity and natural heritage. Kita kita sa next video!